Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita, WB Mileto. Ang time muli dito sa ating video reaction na sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa Melb's Castle. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At ito lang mga kabalita, arestado Chinese spy. Totoo si Duterte nagbenta, ibinenta na ang ayungin sa China. Nakakagulat ito. At yun, paalala lamang ito yung reaction video lamang. Ano mas masalarawang dito, bahagi lamang ng ating reaction video. At yun, play na natin. Nakakagulat ang balitang ito. Mukhang totoo ang sinasabi ng Chinese spy na naaresto noong nakaraan. Si dating Pangulong Duterte ang tunay na may kasalanan sa ayungin show. Nako, patay tayo niyan digong. Ang inaakala nating may malasakit na pangulo noon, tuta pala talaga ng China. Talagang mahirap tong paniwalaan. Pero ang mismong sekretary na kasi ni Duterte ang nagsalita. Ayon kay former secretary and spokesperson Harry Roque, may gentleman's agreement si Duterte at si Xi Jinping na panatilihin ng status quo sa West Philippine Sea. Dito'y pinagbabawal raw ang pagbuo ng permanenteng struktura. Pero ba't ang China nagtatayo ng military base at artificial island sa West Philippine Sea? Tapos tayo mga Pilipinong nagmamay-ari niyan bawal? Kasi ng gentleman's agreement, no? Ito'y oral sa panahon ni pa Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipina, ay re-respectuhin ang status quo. Ibig sabihin, kung ano yung naroon na walang dagdag, walang bawas. Okay. At dahil dito sa agreement nito, sa tingin ko, nabawasan yung tensyon sa panig ng Pilipinas at ng China. Ipinipilit ng Chinese spy na si Duterte ang utak ng lahat. Pero patuloy ni tinatanggi ni Spokesari Roque ang akusasyon. Wala raw kasunduan na aalisin ang DRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero sino ba talaga ang nagsasabi at nagsisinungaling? Na kaya nila winater cannon, eh kasi ang kasunduan ng status quo, hindi dapat magpapadala ng mga materials for repair nung Sierra Madre. Okay. Na matapos naman yung incidenting yon, wala nang ganyang incidenting nangyari. Wala pong naging kasunduan na tatanggalin ang Sierra Madre sa Ayungin. Okay. Ang kasunduan, papayagan nilang dalhan ng tubig at pagkain, hindi nila haharangin. Wala raw tayong karapatan sa Ayungin Shoal. Ayon yan kay Spokesari Roque. Dito'y pinapalabas na parang tayo pa ang may kasalanan ng lahat. Pero mukhang naibenta na talaga to sa mga Chinese. Dinedepensahan lang ni Harry Roque si Pangulong Duterte. Dito halata mo rin natuta talaga to ng China. Mukhang binayaran para sabihin na walang karapatan ang Pilipinas sa West Philippine Sea. Isinisisi rin ito sa US, but may nangyayaring tensyon sa West Philippine Sea. Kasi pati naman yung Ayungin Shoal na yan, EEZ. Wala naman tayong soberenya sa EEZ. Sovereign rights lamang. Karapatan lamang na mangalap at syempre makinabang sa tanging yaman na makikita ron. Ngayon lumabas na kung sinong totoong may kasalanan ng lahat. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya pala paulit-ulit ang Chinese Foreign Ministry, totoong may nangako talagang Pangulo na aalisin at itotow ang DRP Sierra Madre. 非方一再承诺尽快脱走军舰，言而无信。 严重的违反多次向中方做出的承诺，严重违反南海各方行为宣言的第五条。 Pinapaimbestigahan na to ng National Security Council at pag napatunayan si Duterte ang may kasalanan, posible itong arestuhin at ipakulong. Pero kahit nga ipilit ng China na sa kanila ang Ayungin Shoal, wala rin namang kahit isang bansa ang naniniwala sa kanila. Statements of support for the Philippine position, but you do not hear any country expressing support for China. No? You do not hear any country expressing support for what they doing, the water cannoning of our troops, the injuries suffered by our servicemen, and you don't hear anyone coming to the defense of China saying that the 10 dash line is correct. So I think the support of the international community should send a signal to China that this is not the right path. Unti-unti na ang lumalabas ang katotohanan. Si Duterte ang paksil sa lipunan. Si Duterte ang pinakamalaking budol sa saysayan. Kayo, anong reaksyon nyo dito? I-komento sa baba ang inyong saloobin. At yan nga mga kabalita natin lang patungkol ng mga pahigat balita dyan na kung saan umano. Ito nga, yung nga patungkol sa umano nga pangako
dito sa mga chekwang to sa China, kaya ganun lamang yung paghahabol dito sa Ayungin Shoal na kung saan yung pagpapaalis nga ng isinadsad nating barko ang nais ng mga dipungol na dipunggol ng mga chekwang to na talagang tanggalin natin, no? Sa umano'y pangako ng ating bansa na aalisin o tatanggalin natin itong BRP Sierra Madre. Ngunit ayon nga kay Atty. Harry Roque nga tila nga ba walang pangako o walang na isaad na patungkol dito, no, ang ating bansa na kung saan itong mga chekwang to, itong China, tila nga ba patuloy na namang nais na talagang ito ang ipagdikdikan sa ating bansa na meron tayong nga na isaad o may naipangako tayo sa kanila na talagang aalisin natin ito at tuluyan natin itong lilisanin, no. Na dito nga'y naiipit yung pangalan na naman ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte na umano ang isa sa mga nangako o talagang ito ang may naging kasunduan dito sa mga chekwang to o sa China nga. Kaya ganun lamang talaga yung nagiging pagnanais ng mga chekwang to na alisin o tuluyang kunin, natin yung ating isinadsad na barko dito nga, no, sa Ayungin Shoal. Subalit nga talagang hindi ito pinapayagan o talagang walang silbi o wala talagang karapatan itong mga chekwang to, itong China na talagang tayo ay manduhan o diktahan ukol nga, no, sa sarili nating teritoryo. Na dito nga sinasaad naman ni Atty. Harry Roque rin na talagang wala umano tayong karapatan dito, no, sa Ayungin Shoal o sa ating soberanya. Na dito nga daw talagang pawang napawang pwede lang tayong makinabang, subalit hindi nga natin po pwedeng angkinin itong ating bahagi nga ng ating karagatan. Ito nga ang saad-saad, no, ni Atty. Harry Roque nga, mga kabalita natin, na kung saan talagang patuloy umano yung pagprotekta dito, no, sa dating Pangulo. At talagang dito nga nangyayari, talagang dito nadidikdik at naiipit nga ang dating Pangulong si Rodrigo Duterte nga nung saan umano. Ito talaga ang merong kasunduan, no, ito ang gumawa nga ng hakbang upang umasa itong mga chekwang to, itong China nga, no. Sa umano yan, naging deal nito na talagang aalisin o tuluyan nating lilisanin itong ating teritoryo. Subalit ngayon nagkamali itong mga chekwang to, itong China, no. Sa tila nga ba talagang pag-asang pangako dahil walang ganong kasunduan umano na nangyari. Ayon nga rin dito sa dating spokes na si Roque nga, no, na kung saan ito nga na wala tayo nga naging tila nga ba kasunduan sa mga chekwang to sa China nga. Subalit nga tila nga ba talagang asang-asa tong mga chekwang to, itong China, na ating aalisin ito, tuluyan nating kukunin yung ating barko. Na ngayon nga talagang pinaglalaban ng ating Pilipinas na talagang hindi at na talagang walang ganong usapin o walang ganong naipangako yung ating bansa sa mga chekwang to sa China. At talagang wala silang karapatan na talagang tuluyang alisin o tanggalin ang anumang istruktura na ating nailagay o yung ginawa nating tanda, no, para sa ating o yung ginawa nating tanda para sa ating teritoryo nga. Na ngayon nga talaga nga yung pag-uumiyak ng mga chekwang to ng China nga, no, sa ating bansa patungkol dito nagpapatuloy nga talaga nga ninanais nilang tuluyang alisin o mawala itong BRP Sierra Madre. Subalit nga hindi nga ito nagtatagumpay o hindi pinagtatagumpay ito ng ating bansa dahil patuloy nating isusulong at isusuong nga yung ating karapatan dito sa sarili nating teritoryo at hindi nga ibibigay o isusuko sa mga chekwang to o sa China. Na kahit sinong ang nangako sa mga keho de chekwang mga dipungal na dipunggol na to talagang hindi pwede o hindi maaari yung nais nilang kagustuhan dahil landang ipaglaban na talagang patuloy at patuloy ipaglalaban ito ng ating bansa dahil tayo may karapatan dito at tayo lamang yung nagmamayari ng sarili nating mga teritoryo. At yung iba pang mga patungkol yung mga pahayag at balita dyan at kayo, kayo na lang bahala magkomento sa iba ba na nais nyo i-komento patungkol dyan. At yun muli, syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at pagsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa Melv's Castle. Subscribe kayo dyan, mga kabalita. At yun, mga kabalita, tumulang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita.